So you're just pretending to be sick? Paano, yun lang ang paraan para mapatigil ko sila ng pag-aaway nila. Yan, pag nakita nila na nagsisikip ang dibdib ko. Ano? Achoo! Sino yun? Hello po! Pag pinaalis nila dito si Kachuchay, sa kalsado titira yung bata. Lalong lalala yung sakit nun. Gusto mo ba yun? Finally, magkaroon tayo ng breakthrough sa paghanap kay Amy kung tutulungan tayo ni Pablo. Marami na tayong pinuntahan. Marami na rin tayong pinagtanungan. Baka naman wala na talaga yung anak natin. Hindi tayo titigil. Alam mo, kung ako ang tatanungin, dapat mag-move on na lang si Elaine. Kung nag-give up ka na sa paghahanap sa pamangkin mo, huwag mo nang pilitin si Elaine na sumuko. Yung lalaki nang bastos sa akin dito, siya rin pala yung mayabang na may-ari ng cellphone repair shop. Di ba sabi mo sa akin, gwapo yun? Kashuno! Alam mo ko ako sa'yo, imbis na away-away, gamitin mo na lang yung ganda mo para matulungan ka niya. Sinabi ko naman sa'yo, yun lang yung pera ko, di ba? Di mo na nga lang eh. Clarissa. Isang ngiti ang kapalit mag-ibig. Ang aga mo naman nakabalik from States. O sige, sige. Diyan na lang natin tuloy yung kanto natin, ha? Okay, just give me 20 minutes. Bye. Alright. Excuse me. Who were you talking to on the phone just right now? Mommy, you remember my high school friend, Jana? Yung meet ko lang siya sa coffee shop. In that outfit? Seriously? Parang sinasabi mo lang naman sa mga tao doon na, look at me. Mami naman, tignan mo, uso kaya ito ngayon. And Tita Elaine bought me this when we went shopping. I really don't care. Basta ang alam ko, hindi yan ang gusto kong itsura mo. Mami, ba't ka ba ganyan? Tuwing magkasama tayo, palagi ka lang, don't do this, don't do that. If that's the case, Lavinia, hindi kita pinapayagang lumabas with your friend. I'd like you to stay here at home. Invite mo yung kaibigan mo dito sa bahay kung saan makikita kita at alam kong mapoproteksyonan kita. Nagkakaintindihan ba tayo? Is that clear? Yes, Mommy. Hello, Pablo. Ha? Saan? Saan lumipat yung kapitbahay ni Lilian? Ah, ganun ba? Okay, I can go there. Okay, thank you, thank you. Ma, they found a good lead. Gusto ko na sana dumiretso doon. Pasusunodin ko na lang si Jonathan. Ako na lang magdadrive. Oh, no, no, Iha. Somebody has to go with you. Not me. Oh. Sasamahan kita. Ah, sige po. Kaya lang... Ma? Medyo... Ma? Are you okay? Medyo no, parang nangihina ako eh. Pero it's okay, ha. Siguro napagod lang ako. Monique, can you go with your sister? Please? But what if something happens to you? No, I'll be okay. Kailangan lang ito ipahinga ng konti. Sige na, mas kailangan ka ng kapatid mo. Siya intindihin mo. Go, go, go. Ma, kaya ko naman po talaga eh. Sige, ako na lang po. Pwede ba? Huwag niyo ako i-stress. Lalo kong nai-stress sa inyo eh. Go ahead, go with your business. Sige na, samahan mo siya. Okay, I'll go with her. Good. Oh... Gamot na pambata dito. Just para sa'yo, tampunan. Yes. Oy, Lupe! Anong ginagawa mo dyan, ha? Kumukupit ka na naman, ha? Po? Hindi po, ah. Si Jack po. Hinanap ko po si Jack eh. Inutusan po ako. Una na po ako. Oo, sige. Balik sa dorm, ha? Bawal tumatambay ditong walang sakit. Hello, Jonathan. Kasama ko na si ate. O sige, mag-usap na lang tayo ulit mamaya. Alam ko namang napipilitan ka lang, ate, pero salamat sinamahan mo ko. Tama si Mama. I need someone to be with me. Sana hindi masayang ang oras natin. Hindi ka pa masaya, ate? Na umuusad na ulit yung investigation sa pamangkin mo? Kasi unfair lang ang nangyayari. Ikaw, may pag-asa pang bumalik sa iyong anak mo. Pero ang natitira kong anak, mas nalalayo pa ngayon sa akin. Dahil mas gusto pa niyan ikaw ang lagi niyang kasama. Masyado ka kasing mahigpit, ate. Pagpatuloy mo talagang ginagawa yan, lalong lalayo ang loob sa'yo ng bata. I'm just trying to protect my daughter. Lavinia is the only one I have left. Ayokong mangyari sa kanya nangyari kay Sandy. Kasi nga, naging close sa'yo, kaya sumama sa'yo, kaya siya namatay. Ate, ilang ulit na ako nagsorry sa'yo. Hanggang kailan mo pa talaga ako sisisihin? Iba ka muna. Tingin ko nga. Tingin mo to ang gabot mo, ha? Opo. Para gumaling ka na. Masarap to. Ah. Mamaya uli, ha? Salamat po, Ate Lupe. Tingin ko nga. Lupe, ano, kamusta na siya? Sana naman gumaling na yan. Baka mamaya mahuli pa tayo eh. Papa, alisin niyo na po ba ako dito? Hindi mo naman pairalin yung pagiging stricto mo sa bata. May sakit kasi si Kachuchay. Kung natatakot ka, edi pag nahuli tayo, ako na lang siyasin niyo. Okay lang sa akin. Uy! Anong ginagawa niyo dito? Po? Wala, Ma'am. Naghanap kaming gagawin kasi bored eh. Wala akong magawa. May utos po kayo? Ah, sige. Ganito, kung wala kayong ginagawa, tulungan niyo na lang ako sa activity room, ha? Sige. Ito na, oh. Saan ba yun? Ikaw? Saan ba yun? Lang? Hindi kaya dito. Samahan niyo ako. Ikaw, Jack, hindi ka busy. Halika na. Samahan niyo na lang ako. Hindi, Jack na lang. Ako na lang po. Oh, may mga gagawin tayo dito. Ano yun? Baka sa labas. Hindi. Dito yun eh. Ano yun? Narinig ko banda rito. Saan po? Bakit nagkaroon na parang tunog ng mga ano dito? Ano to? Si Jack. Hindi. Nabangga mga tato, Jack eh. Pakita nga. Pakita ano na naman to. Baka mamaya aksidente. Parang wala naman po. Pwede padaanin mo ko. Pwede. Tingnan ko lang. Ano ba? Kasi mamaya marami na naman kayo mga... Hello po. Sino nagpapasok sa'yo dito? Sinasabi ko na nga ba eh, may ginagawa ka na namang kalokohan eh. Hali kayo dito, hali kayong dalawa dito. Ma'am Ruby! Alam mo, pag ito nalaman ni Ma'am Dignan naman, sigurado ako hindi ka papayagang makakuha ng dalaw. Makikita mo, makikita ko itong batang to kay Ma'am Dignan na malaman mo yung ginagawa mo na naman niya. Hindi, mali lang ho! Ako po yung nagpapasok sa bata. Nakita ko po kasi sa gate, humihingi ng tulong eh. Wala pong kasalanan si Lupe. Ako na lang po isumbong niyo. Matagal pa ba yan? Yan ka na naman nagpapakamiss. School ka na naman eh. Eh kasi, limitado lang yung oras ko. Baka mamaya sunduin na ako ni Nanay Luisa. Eh di sabi mo, mauna na lang siya. Sumunod ka na lang. Hindi pwede. Sa bahay, bagong pangarap kasi ako nakatira. Ah! Nakakulong ka doon? Kailan pa? Saka anong ginagawa mo doon? Ba't ka nandun? Hindi kami nakakulong doon. Parang reformation center. Napagbintangan kasi akong nagnakaw. Pero ano, wala naman akong ginawa. Ilang buwan pa siguro tagal ko doon. Depende sa kung ano magiging resulta ng hearing. Hindi ka bagay doon. Dapat doon bagay doon sa mga tulad ko. Napahamak at nasaktan. Bakit? Kaya, ano ba nangyari sa'yo? Alam mo, ikaw, ang daya mo eh, no? Lahat ng tanong mo, sinagot ko. Ikaw, gaganyan-ganyan ka. Magkwento ka naman. Ayoko nga. Pwede ba? Huwag kang manghimasok sa buhay ko. Saka hindi naman tayo close eh. At kung nagmamadali ka at gusto mo matapos to, pwede ba? Huwag mo akong kulitin. Kilala niyo ba sila? Oo naman. Eh, matagal ko rin naman itong naging kapitbahay itong mag-asawa na to. Alam mo ito, si Hector mabait yan. Maasikaso sa asawa at sa anak. At saka, itong asawa niyan itong si Chalve. Eh, sobrang pagmahal sa anak. Maya't maya ang halik at yakap sa bata. Kahit pa inalagaan nila, wala pa rin silang karapatan dahil hindi nila anak yon. Sa totoo lang, pinagplanuhan nilang kidnapin yung pamangkin ko. Kung nagawa nga nilang palitan yung pangalan nila para hindi sila mahanap eh. Eh yung bata, sigurado, pinalitan din nila ng pangalan yon. Anong pangalan niya? Ano nga ho yung pangalan? Hindi ko na matandaan eh. Alam mo naman, tumatanda na ako. Nagiging malilimutin na. Nay, baka pwede niyo pong isiping mabuti. Ay, hindi ko talaga natatandaan eh. Pero sigurado po kayong nakilala niyo siya. Aba, oo. Mabuting bata at masipag pa. Nasaan na ho sila ngayon? Nauna kasi kaming lumipat sa kanila, kaya hindi ko alam kung saan. Pero alam mo, napakamalambing ang kanilang anak. At saka, kapag nakikita ako noon, lagi pang nagmamano. Ah, Kuya Guard, iparedy mo na yung service na pagsasakyan dito kay Kachuchay, ha? Halika na, Kachuchay. Saan niyo po nadalhin si Kachuchay? Sa tamang ahensya ng gobyerno. Bawal ang bata dito. Miss Ruby, sanali lang po, ah. Chay, eto. Pagkain to, ha? Paano hindi ka magugutom, ha? Kakainin mo to, ha? Salamat po. Buti na lang nakahanap po ako ng mababait na ate. Pakisabi po kay Ate Clarissa, tsaka kay Ate Dorina. Salamat po. Para tayo na po ang bagong pamilya, di ba? Ate ko kayo, tas mama natin si Mama Mary. Kachuchay, di ba? Hindi mo naman mama talaga si Mama Mary. Hindi, hindi! Mama ko siya! Ay, Kachuchay! Uy, Kachuchay! Hoy! Okay, ako na hahabol! Ako na! Balik sa mga dorm niyo, balik! Ako na tahabol dyan! Sige na, balik sa dorm! Balik kayo! Kachuchay! Ay! Bakit sinabi mo na ikaw yung nagpapasok kay Kachuchay? Kesa naman ikaw paparusahan. Kahit naman maulan ng dalaw dito, wala naman pupunta sa akin eh. Wala naman kasi akong pamilya eh. Hindi mo ba narinig yung sinabi ng bata? Sabi niya, tayo na yung pamilya. Salamat. Magkano? Wala. Huwag na. Eh, paano yun? Wala ka naman pera, di ba? Sagot ko na yun. Sigurado ka? Tantanan mo na lang ako. Nakakahiya. Pwede iwan mo na lang ako. Bakit ba galit na galit ka? Bakit ba ang sungit-sungit mo? Clarissa. Wala ka sigurong kaibigan, no? Kasi kahit na mababait at pasensyosong tao, mapupuno sa'yo. Kulang pa yan. Pag-iipunan ko na lang para quits na tayo. Salamat! Salamat ho. Ah, sige, ingat kayo, ha? Sandali lang. Magfa-follow up ako. Makakaalala din niya matandang yan. Mahirap lang pilitin kasi ulyanin. Sabihin mo nga, saan ko ba talaga dapat hanapin ang anak ko? Sa ampunan, sa ospital, o sa sementeryo? Hindi ko na alam kung anong mas masakit eh. Yung alam mong patay na talaga yung anak mo? O yung alam mong buhay siya pero hindi mo alam kung anong kalagayan niya? Elaine, hindi pa naman tapos yung investigation. Tingnan mo, pinagtitingin na tayo ng mga tao. Tama na. Ate, wala akong pakialam! 15 years na nawawala yung anak ko. Araw-araw ako nababali yung akaislan niya. Kumakain ba siya? Anong kalagayan niya? Kung may natutulugan ba sa gabi? Hindi ko na kaya, ate. Hindi ko kaya. Hirap na ako. Huwag ka na umiyak. Mahahanap din natin ang anak mo. Mahanap din natin siya, ha? Huwag ka na umiyak. Sige na. Di man lang ako nakapagpaalam kay Kachuchay. Namimiss ko naman yung bata. Muntik na nga tayong sumabit ng dahil sa kanya. Namimiss mo pa. Tsaka sigurado naman na babalik yun eh. Nakapasok nga dito nang di natin namamalayan eh. Kahit na. Nasa labas nga siya ngayon. Hindi natin alam kung ano nangyayari sa kanya. Hindi natin alam kung kumain na siya. Mamaya, hindi niya na iinom yung gamot na binigay ko sa kanya. Mahilig ka rin pala sa bata, no, Lupe? Iniisip mo rin pala sila. Akala ko kasi puro pagpapaganda lang ginagawa mo eh. Siguro, meron kang kapatid na mas bata sa'yo. Wala. Bunso kasi ako sa amin. Tsaka kahit meron ako mga kapatid, parang wala rin. Hindi naman kami nakikita-kita eh. Kahit na? Ano ka ba? Huwag mong sabihin yan kasi kahit na anong mangyari, kapatid mo pa rin sila. Buti nga ikaw may kapatid eh. Kami, wala. Alam niyo kasi, malaki rin yung tampo ko din sa mga yun. Tagal-tagal ko nang walang balita sa kanila. Saka sa mami't daddy ko. Pakiramdam ko. Kinalimutan na nila ako eh. Pero okay lang. Kung ayaw nila sa akin, edi ayaw ko rin sa kanila. Ganun lang naman yun, di ba? Edi kayo na lang yung mga pamilya ko. Oo naman, no? Tayo yung magpapamilya. Pamilya na tayo mismo yung pumili. Mismo. O, paano yan? Kabu? Alam nyo na. Game. Game. 1, 2, 3, kabu! Sayang wala dito ngayon si Elaine. I thought of having lunch here today because I wanted to see her. Really, Iha? I realized that masyado na ako nagiging matigas sa kanya. After what happened to Sandy, I shut her out. Sobrang matigas ang aking puso sa kanya. I never really took the time to understand her because I just didn't want to. Pero kahapon, I saw her in so much pain. Naawa ako sa kanya. She needs our support. That's why I've decided, isang tabi ko muna yung galit ko sa kanya. Ito na yata yung pinakamagandang balitang narinig ko today. Oh. I'm so proud of you, anak, for doing the right thing. Malaking bagay para kay Elaine yung gagawin mo. Pero kayong dalawa, huwag niyo akong pangungunahan na magiging okay na ang lahat sa amin, ha? This is just a truce. Kumbaga, ceasefire muna kami. Ayoko namang isipin pa niya yung alitan namin more than her missing daughter. So, ganun na muna. Hindi na muna akong magsasalita. Tatahimik na muna ako. Oh, oh thank you, thank you. Ma'am, gawa lang yan po sa recycle na straw. Talaga po? Ang ganda, ano? Lagay mo lang sa babayan. Thank you, Elaine, ha, for helping us sell these accessories. Ang laking tulong nito sa mga bata. Kikita na sila, tataas pa ang moral nila. Kasi siyempre, pag alam nilang may nagkakagusto sa trabaho nila, di lalo silang sisipagin. At magagamit pa nila ang skills na ito paglabas nila. Meron pa po ba silang alam na gawin na pwede nilang pagkakitaan? Oh, dati-rati, pag palapit na ang Pasko, pumubuo kami ng choir. Tapos gumagawa kami ng charity concert. Pero wala na, umalis na yung voice teacher nila. Kaya 2 taon na, wala. Alam niyo po yung kapatid ko, mahilig po yan sa music. Pwede ko po siyang papuntahin dito para turuan ng mga bata. Talaga? Ako, matutuwa ang mga bata niyan. Marirevive na namin ang choir. Salamat, Elaine. Sige po, papupuntahin ko po dito. Uy, ba't di na kayo ni Pogi, no? Ikaw, napapansin ko kanina ka pabanggit ng banggit na sa pangalan nun, ha? Crush mo, no? Oy! Uso! Wala kang panahon sa mga ganyan, no? Wala kang panahon sa mga crush-crush na yan. Dahil kapag ako nakalabas dito, si Nanay Luisa nang agad yung aalagaan ko. Basta ako, okay lang sa akin magka-boyfriend na ako. Basta yung magiging boyfriend ko, kailangan guwapo. At saka mayaman dapat. Eh, nakakasawa na maging mahirap, eh. Ikaw, Dorina, nagka-boyfriend ka na? Kahit isa lang? Di pa. Di ko pa siya nakikilala. Siya? Naniniwala kasi ako sa love at first sight. Kaya kapag nakita ko na yung mamahalin ko, alam ko na agad siya na yun. Aba. Romantic pala tong si Dorina, eh. Alam niyo kasi ako, hindi ako naniniwala sa mga love at first sight na yan. Sa panahon ngayon, kailangan mo lumabas para makita sila. Eh, kung nandito tayo, walang mangyayari. Kaya imposible yung sinasabi mo. Nako, Jack. Basta ako, naniniwala ako. Walang imposible. Kapag nakita ko na siya, gusto ko siya. Eh di, i-wish mo na sa wishing tree. Na makita mo na. Dali, para magkatotoo. Oo nga. Oo nga. Ito, nahihiya pa. Sige na. Sige na. Go! Sige na nga. Hindi mo bilis ng takbo. Basta ako, ayoko munang makita yung gabong yun. Baka mamaya sa akin niya pa ibuhos yung galit niya sa mundo. Nagpasama lang po ako dito kay Paul. Opo, malapit na po. Okay, mami na kung mami. Sige. Bye, mami. Bye, mami. Uy, bro. Remember what we talked about, ha? Akin muna yung PS4 mo kung okay lang, ha? Kasi papag-drive naman kita. Di ba? Sige lang. Si nanay naman bumili nun, eh. Saka gamit daw ng mayayaman yan. Ewan ko ba? Nanalo lang kami sa loto. Kailangan pati galaw ko, ibahin ko rin. Kayaan mo na. Ay, baka gusto lang ng mami mo na bigyan ka ng mga gadgets at tutuwa siya doon. Ikaw mayaman ka. Eh, ganyan din sa'yo? Hindi. Mas malala. Nakakainis lang kasi minsan. Lahat inuutos sa akin. Eh, ako pumunta dito, eh. Alam mo, pati ba naman yung pag-pick up ng kung ano-ano? Saan ba pinapagawa? Kabo, feeling ko, your mom just wants you to go out the house. Imbis na nagmumukmo ka dun sa kwarto mo, kundi sa shop. And what's wrong with this place? Andito kasi si Clarissa eh. Baka isipin nun, pinupuntaan ko siya. Bro, ikaw na kumuha ng kukunin natin dito ah. Eh, ano? Ano yung sinasabi mo? Bro naman, ako papakunin mo nun? Unang-una, ako nag-drive sa'yo. Pangalawa, pinagmukha mo akong driver. Kaibigan kita, sa likod ka nakaupo. Tapos ano ako, alipin, yayo. Eh, ba nakakalimutan mo? Injured ako. Ginagawa mo ang yayo, bro. Ano mo, swerte ka, mahal kita. Sana po makalaya na po ako dito para mapuntahan ko na po yung tatay ko. Ayoko na pong mag-isa. Miss, alam niyo po saan yung production area po? Ay, sorry po. Bisita lang niyo po ako dito. Hindi ko alam. Salamat. Ingat po. Saan yun? Lagot! Woo! Lakas na ulan! Sana tumigil ka na! Ah. Hi! Magliliwanag ang langit bawat kahapon. Kaya maraming babaeng naloloko eh. Kasi tayo mga babae, mabilis tayong mapaikot ng lalaki. Kakakilala mo palang love na agad-agad. I should know what's good for you because I'm your mother. Mommy ka lang by title dahil galing ako sa'yo. Pero kilala mo ba talaga ako? Kahit ni minsan ba pumasok ka sa kwarto ko para lang makita yung mga gawa ko? Na hindi mo sinubukan. Bakit kailangan mong sumali sa mga choir? Yung talent mo sa pagnanakaw, dun ka magaling. Hindi siya mawala sa isip ko. Lagi ko siya na-imagine. Sobrang sweet niya. Kasi sobrang lambing niya. At ang sarap niyang kausap. There's never a dull moment. Kilala ko to ah. Imbis na nakaupo ka dyan, lumabas ka. Tulungan mo ko. Ano? Gusto mo pa ng tulong ko?